what is up yo mga paps? It's me again, JK. Balik para sa inyo. Today's vlog natin ay bago na naman tayo i-diagnose ito. That's Durango. Vehicle won't start. So titignan natin kung anong magiging itong sakyan na to. Tinulak lang namin to galing sa labas. So let's go. So ito yung sasakyan natin mga paps, Dodge Durango na 2017 model. Ayan, ang issue niya is engine won't start. So subukan natin kung confirm siya. So wala nga. Wala, lagitik lang ng starter yung narinig natin. So tignan mo natin yung battery kung ano yung status niya, kung okay ba, malakas yung battery. Tignan naman natin yung voltage niya. So let's go. Nakiklik lang siya eh. So titignan natin yung status ng ating battery mga paps. Ay kakabit natin itong ano. So ito yung gagamitin nating tester. Yan ang gamit namin dito, electronics. Kakabit natin yung ano niya, yung ground. So ayan. Tignan natin kung okay yung status ng battery natin para may idea rin kayo. So select battery test, PCP 700. So ang rate niya is 730. Tignan natin yan. Next. Okay, check clamp connection daw. So ayan. So hindi na natin scan yung barcode niya. Kunin natin yung niya, enter muna natin. Kunin ko muna yung bin number niya. Enter mga paps. So ayan, i-enter natin yung bin number niya. G6 JC 206 845 and then enter natin. Ayan, so measured pa na CCE nya is 481. Good pa naman sa good recharge siya. So wala tayong ito. So okay to, i-recharge lang natin. Ayos pa yung battery natin. So okay, tingnan natin yung starter natin kung anong magiging status nya. Let's go. Tignan natin yung starter. So kung makikita nyo, ayun yung starter natin. So subukan natin pa-start sa taas. Tignan natin kung anong reaction nya. Okay, start. Wala siyang reaction. Okay, ayan, nagkiklik lang siya. Kung maririnig nyo yung click nya. Okay, wala, starter to mga paps. So babakbasin natin to, tatanggalin natin siya dyan. Titignan natin kung anong magiging problema sa loob ng starter. So okay na. So dito na nga tayo. Tanggalin natin yung starter nito para inspect natin yung
possibility na bisira nito sa starter. Starter natin mga mekaniko, medyo mahirap-hirap tanggalin kasi mayroong differential sa harap ito. Medyo baklasin natin, tingnan natin kung anong magiging issue nito sa loob. So let's go. Carbon yung makikita ito. Ayan. Sunog siya. Yan yung kadalasan ano ito pagka hindi mandar. Ayan, ubos na, ubos yung carbon. Saka yung ito dito is talagang ano siya, sunog na yung baho ng amoy. Ayan, makikita nyo itong mga ano ito. Ayan, sunog na sunog, itim na, kaya hindi talaga andar na yung sakyan natin. So ayan, ito na mga kalibre na ito. Ito kalibre na ito. Sunog, ubos. Mas klaro nyo makita. So ito yung part na daw naubos na. Ayan, sana sa ayan, sunog.
carbon board. So ayan, ubos ang carbon. So pati ang ano, so gaya natin mga paps, warranty pa yung sakyan natin. So estimate natin ng parts, tingnan natin kung available. Ako kayo i-update pagka paanda na ng sakyan natin kung ano magiging ito. Yung loob nyo, gagawin natin. Ito na yung mga carbon. So that's it muna mga paps. Update muna lang kayo pagka may APS ang ano to, may kabit ko. Paanda rin natin kung magiging successful yung trabaho natin. So that's it muna. So ito na yung bago nating parts mga paps. Kung makikita nyo sa box pa, large box. Ito yung lalagay niya, bago. So titistingin man natin dito sa battery kung gumagana rin siya. Bago to, kaya lang double check lang natin ba. So ito yung battery natin, yung ano, positive. Ayan, positive na galing sa battery. Tapos i-ground natin ang starter. Ayan. So i-ground na yan. So tignan natin kung gana siya mga kapsaan. Starter. Yan. So okay yung starter natin. Wala na siya. So ikakabit na natin to para malaman natin yung sakyan kung okay din siya doon. So okay. Yan. So kakabit na natin itong bago. So, papanda rin natin itong ginawa natin mga paps. Tingnan natin kung okay na yung tingnan natin yung starter. Subukan natin yung panda rin ngayon. Tingnan natin kung okay na siya.
nag-glitch siya. Ayan. So, success yung ginawa natin. Starter nga talaga yung may problema nito. So, ayos na. Ginawa natin. Confirm na yun lang ang sira sa starter. So, yun mga paps. Naikabit na natin lahat. Naikabit na rin natin yung battery. So, papaanda rin na lang natin. Tignan natin kung okay yung ginawa natin. So, start na natin. Yun. So, success. Mga paps, sumandar siya. Okay. Okay yung trabaho natin. Yung starter nga yung ano na, yung naging issue nya. So, ulitin ulit natin. Yun, start nga. Ayos. Success mga paps. Starter talaga yung naging issue nya. So, tinignan ko naman yung mga possible na iba pang ano nya. Wala naman siyang mga shorted. Wala naman siyang ibang ano. So, starter lang talaga ang bumigay. Kaya, okay. Success yung ginawa natin. Ayos. So, ito na. Success yung ginawa natin. Naayos na. Okay na yung trabaho natin. Dodge Durango na 2017 model. Yun nga, starter na yung naging problema niya. So far okay naman. One click naman yung andar niya. Battery also. So ayos naman. Wala naman siya mga shorted na nakita ko sa wiring. So yun lang talaga. Ayos. So that's it for today's vlog na naman mga paps. Ayan nga. Ang naging problema is yung starter nga. Starter motor. So napalitan na natin. Na-testing naman natin yung ginawa natin. Yun nga, andar. Okay siya. Yun lang yung naging issue nya. So sana share nyo yung mga video natin at subscribe na rin kayo. Share nyo mga paps para laking tulong din sa akin at lumaki yung community natin balang araw. That's it only, and thank you very much, and God bless us all. So see you in my next vlog. Bye bye.